Ilang kumpanya nagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Ang detalye kay Russell Simorio. Epektibo ngayong araw ang oil price hike sa mga produktong petrolyo matapos ang 3 linggong sunod-sunod na rollback. 15 hanggang 25 centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, 60 hanggang 70 centavos naman sa kada litro ng diesel at kerosene. Epekto ito ng pagbabago ng presyuhan ng langis sa pandaigdigang merkado. Samantala, 3 pisong bawas sa kada litro ng produktong petrolyo ang handog ng ilang kumpanya ng langis sa mga customer na bakunado na. Parang daw ito ng mga kumpanya ng langis na matulungan ng gobyerno na mahikayat ang mga tao na magpabakuna kontra COVID-19. Siyempre sir, may discount sila, natutuwa sila sir, lalo na pag may malaking ang discount, kada isang litro may 3 pesos po sila, masaya sila. Ang sales manager na si Neo, kompleto na raw sa bakuna, kaya nakinabang siya sa diskwentong hatid ng kumpanya ng langis. Of course, malaking bagay din po yun kasi makakatulong din siya, makakatipid din po sa sa konsumo, sa paggastos. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amianan.